Magandang oras sa lahat! Samahan niyo akong gumawa ng isang napaka-exciting na art project. Yan. Ang gagawin natin ngayon ay personalized painted t-shirt. Mga kailangan natin ay, of course, t-shirt, mga textile paint, at mga brushes. Yan. Before kayo gumawa ng iyong personalized t-shirt, yan, mag-isip muna kayo ng anong design ninyo, anong concept ng yung design. Yan. Iniisip kong design is yung parang sa I Love Vegan. I love artistic naman yung gagawin natin. Ayan, before kayo mag-paint, yan, tip sa inyo to. Gumamit muna kayo ng lapis, pencil, tapos i-lettering nyo siya. Di ba I Love Vegan yung ating concept? Ayan. Kulay orange yung gusto ko kasi mas bright yung para mas magandang tignan, lagyan natin ng black na highlight. Para kita yung lettering. Ayan, tapos na ating painted personalized t-shirt. Pagkatapos natin patuloyin itong ating artistic t-shirt, plansyahin na natin siya para mas matibay yung ating paint. And, kung gusto niyo ng design na may buttons, yung mga tulad ng ganito sa t-shirt ko, ganyan. Yung concept dito yung botones. Kaya meron siyang mga buttons dito, yun yung design dito. Pwede rin yung black. Black, any color you want. Kung gusto nyo ng white, gusto nyo ng green, gusto nyo siya ng black, tulad nito. Diba? Ginawa ko dito, pinate ko siya ng white para makita. Kasi black na nga siya, dapat white naman yung paint niya. Okay. Dito, para si Karen to eh. Ito yung new hair ni Karen. Oh, para sa ito, Karen. Ate Karen, para sa ito. Ayan. Yan, napakadali lang, di ba? Kaya sa susunod, kayo naman yung gumawa ng personalized t-shirt nyo. Mas maganda pag personalized t-shirt kasi dun nakikita yung personality ng isang tao. Tulad nito, di ba? Very bright yung color niya. Kesa naman na itapon nyo, gawin nyo siyang basahan, why not na gawin nyo siyang bago ulit, di ba? Nakatipid pa kayo, hindi na kayo bibili ng bago. Bago ako magpaalam, binabati namin ni Karen, si DJ Joey. Hello! Binabati namin si Ina, si Tita Banji, si Dr. Rosuman. Hello!
Si Doktora Mise. Belated happy birthday nga pala kay Apple Grace Jimenez at kay Lolo Oderico Garcia. Hello! Belated happy birthday! Laging tandaan, dito sa Artistic, palaging fantastic. Bye!